Naata ka rin sa cooking show ni Inday Krisha. Jalapenos, garlic. Okay, nautdan may red onion. White onion na lang. Pakuluan ng baka sa garlic, onion, jalapenos, salt, and pepper. So, mo cover. So, foil mo na lang. While waiting, ibabad ang atsuete sa hot water. Ang atsuete ay orange red condiment and food coloring, but galing sa seeds of achiote or acciode tree. So may hint siya ng nutmeg flavor and medyo nutty, sweet, and peppery. Again, I can smell it right now. Ginagamit pa lang nila sa lips. So karon, pre ang kare-kare kailangan o peanut butter. Gikan ni pa niya sa palengke. Murag tinuod jud siya na peanut butter. Next is I usually mix it with almond butter. Kasi yung mommy ko ayaw niya masyadong matamis kasi medyo matamis ang peanut butter. So, minimix niya ng almond butter since wala masyadong lasa ang almond. Lang po, tansya lang. Kasi too much butter, basig may beef peanut butter. ayan, ganina, murag sabaw. So, karon nawala na dyan ang water. Nasip-sip na dyan siya. And as you can see, guys, akong gamit kay beef caldereta cut. Wala ko nagamit og libro kay wala may gakao na to. But syempre, pwede nyo gawin yun. Let's put the atsuete. Kuha ko kay mama to. Pinahaluan na mo og bagoong dayon. Halang ni ako ibutang kay hiling ni halang. Kami kasi, hindi kami nagkakain ng talong sa kare-kare, kaya ma-stress me dagan uod. So, ang butang pechay lang o string beans. Akong gi-strain o butter sa. So, nakuha nang ibutang. Okay. As you can see, yun. May kulay na yung atsuete. Ready to eat! Wow! Ang galing na po. Cameraman ka na din yan. Pakman na natin. Sige. Ang gawin? Siyempre, kainin Atik mo mo yung pala. kare-kare ko. Pinakita ko ba nito? Kanina pa. Hello! Mukha ano siyang kare-kare. Tikman natin. Ang bot-git sa ipon, kid. O, tingnan mo. No, lupot! Umuha pa na ka rin. Good. Patigil. May kaayo tayo. Oh, gusto mo mag-Q&A pa? Anong tanong nila? Paano daw tayo nagkakilala? Birthday. Birthday. Lumapit ako. Tapos hindi niya ako pinansin. Masungit siya. Tapos after 2 weeks, tinext niya ako. Uy! Dahil siya ka na! Ano, sinurprise ko siya sa sinigang restaurant. Kasi yun, din na nag-start ng date kami. Tapos nag-video ko. Ano daw yung first date natin? Kita lang duha ba? Kasi first date natin group eh. First date natin, nag-movie tayo. Oo nga pala. Nag-Starbucks tayo. Nag-Starbucks. Samok man yun, nagtulog mo. Oo. Tumalsik yung lang habang pagkakat mulo daw. Sabi kong ganda-ganda niya. Oo, sayang. Tulo laway. Buti di ka na-turn off. Okay lang. Sabi ko, okay lang. Maganda naman siya. Samok ka dun. Tapos after ng second date namin, tinalsikan naman niya ako ng laway sa mukha. Uy! So, talsik naman yun accidentally. Guys, magkaon na me. And please don't forget to subscribe sa YouTube channel ko, like my Facebook page, and follow us on Instagram. Salamat kaayo! Cute. Sarap nito. Dang! Lami kayo.